Hello guys! Sobrang late na ng upload ng trick or treat ko. mag -e na yung November. Pero nakahabol pa. Naglalakad na kami niyan papuntang clubhouse. Sobrang init pa rin kasi 3pm daw yung assembly. Kasi kukuha pa daw ng numbers yung mga bata. Meron din kasi sila dito ang mga award, mga best in costume, ganun. Kaya yung ibang mga bata, makikita mo na nag-effort talaga yung mga mamis nila para sa costume nila. Ako naman, bumili lang din ako ng costume online tinanong ko lang si Bella kung ano yung gusto niyang character na maging costume. Every year kasi, meron talagang ganitong event dito sa amin. Kaya sabi ko noon, pag nagkaanak talaga ako, isasali ko. Para sa akin guys, parang mas convenient yung panahon ngayon. Kasi, di ba, pag may kailangan yung anak mo o may project siya, pwede kang tumingin online tapos o order ka na lang, hihintayin mo na lang i-deliver sa inyo. Tapos, lahat ng kailangan mo halos nasa online na rin. Siguro nga, dahil stay at home mama ko at hindi naman ako madalas lumalabas, naging mas pabor sa akin ng online shopping. Tapos, add to cart ka lang ng add to cart. Pero syempre, hindi mo naman lahat yun i checkout out. Pipili ka lang ng i-check out mo. Tapos, hindi naman mawawala yung yung mga naka-add to cart mo. Kaya kapag nag-sale ulit, pwede mo sila i-check out. Abang-abang ka lang ng mga promos at voucher para mas makatipid, ba diba? At habang naghihintay nga kami mag-start yung parade, naglalaro muna si Bella kasama yung friend niya. Kapit-bahay din namin yon Siya yung palagi niyang kalaro. At tuwang-tuwa nga silang dalawa dahil inaabangan talaga nila tong trick or treat na to. Start na nga yung parade. Ang daming bata. 263 daw lahat yung participant ngayong year na to. Magsisimula na kami maglakad niyan sa bawat street kasi may kanya-kanya naman kaming guide na sinusundan. Kasi yung guide yung nakakaalam kung sino yung mga kasaling bahay na mamimigay ng mga candies at chocolates. At yan nga yung guide namin, nakakostume sila ng na pangsundalo. Marami rin iba-ibang costume 'yung mga bata at makikita mo talaga na super effort ng mga parents nila. Minsan lang din naman kasi kaya pagbigyan na natin 'yung mga simpleng kasiyahan din ng mga bata. Hindi naman natin naranasan mag trick or treat ng no mga bata tayo, 'di ba? Todo trick or treat naman si Bella kahit ng daming bata nakikisiksik talaga ako para malagyan 'yung basket niya. Tapos nagdala pa kami ng ekstrang eco bag para kapag napuno na yung pumpkin basket niya, ilalagay na lang namin doon. Ganun kasi last year, ang dami naming naipon na chocolate and candy tapos inuwi namin sa probinsya. Pero ngayon, hindi kami nakapuno ng eco bag. Siguro sa inikutan lang naming vlog kasi yung mga nadaanan naming bahay, ubos na daw. Ang dami daw kasing bata kaya naubusan sila ng pamigay. Pagod na nga si Bella kaya umuwi na lang kami. Hindi na namin inikot yung buong street. Nako, muntik pa kaming maubusan ni dali ng chocolate. Dinumog daw siya ng mga bata kaya na na bigla kaya sabi niya next year dadamihan na daw talaga niya pahinga muna kami sa glade tapos babalik kami sa clubhouse meron din kasi doon mga bancheto, baka may mabili kaming pagkain so yun nakahanap nga kami ng barbecue pero ang haba ng pila pero biglang sumakay it yung Chani at napupupo daw siya oh pagkatapos ng ano ng ano, iniinom ni nabe but can you see say... oh baby, sakit nami mo. pupo ka Ala, uwi na tayo? Ha? Uwi na tayo?